Nice kayo ilang kwan ba? Tinidor kay abilong na bali, folded din siya. No. Diba? So ilang sandwich dire is nakapack. Sandwich siya nakapack. So kung travel mo sa Thailand, ay kasuggest na ko sa inyo ha, check-in mo sa Prince Palace Hotel diri sa Bangkok. Kung mag-Bangkok mo, much better, pero advice na ko sa inyo ha, sa Prince Palace Hotel kay nice kayo ilang kuan. So mo nilang kitchen. Sorry guys kung kalat kayo ha. Mo nilang kitchen, naa sila ref. Then naa sila heater. Then ay mga kuan, baso, mga platito. So na ay room, kay daghan man may sa kong iyaan dito pikasad. So dire ko nice kay ilang room with aircon na siya. Then every room nag aircon. Then gunaan ka man namin naa siya na siya. Dire sa amin, then lang CR. Actually guys, nice good ilang CR. Nice good limpyo. So mo na lang CR. Then makita nimo ang view. Much better kung sakuan mo sa D nga tower. D tower kay makita ng overlook. Mao ni siya. Overlooking view. Ana makita nimo na. Then lang aircon is bugnaw kayo. Na ay mga cabinet which is mag-grocery mo. Pwede na ibutang diri. Na. Then kana. Then lang tubig. Kusog kayo lang aga sa tubig. Pwede ka manglaba dere. So, bugnaw. Na mga outlets. Every corner na outlets. Then, telephone. TV. Kuhaan kayo. Basta kung mag-travel mo sa Thailand, kung sa Bangkok mo, dere sa Prince Palace Hotel kay nice. Relax kayo mo lingkod-lingkod diya. Ang kuhaan nila is humok. Kung ganahan kang mo-travel sa laing nasod, the first nga naa ka is passport. Mao ginay pinaka-importante sa ran. One, passport. Number two, kung tourism ka, tourist ka, kailangan naa ka ani passport, return ticket, then itinerary, kailangan naa gyud na siya. Okay, passport, return ticket, itinerary, then asa ka mo interviewon mo gud ka. So, pag uman sa itinerary na kay mga places nga adtuan kay sa immigration interview ka. Then ako nakabakasyon ko diri kay kauban man ako akong mga guwapa nga iyaan og igagaw. For example, travel ka para sa Thailand, required gud ang nakay kwarta. Ayan nimo suportaran imong kaugalingon nga mo travel, mo laglaag. Sa kuha is nakoy around 37,000 sa bank account. So mo to akong gipakita. Oh, then mo to siya. Then kailangan lang gyud nikabot mo sa Thailand, kailangan be respectful ka. Kailangan dili ka mag yatagaw diha, dili nimo parehas sa Pilipinas nga pwede ra maghubo, magkuan. Pero kuan na lang gyud, be cautious and be mindful na lang kung mo travel ka sa laing nasod kay lahi man gud silang culture. Dapat mo respetar ka sa ilang pagtuo o be professional kay lisod magkuan ka diri lisod kayo. So more ko i-share sa karon guys kay naapa koy mga places nga atuan, mag-suroy-suroy pa siguro mi. Then more to guys, then abang-abang lang sa next video. See you again.